ta balik. Balik lang. Dalawa. Alin na! Alin na! Sabi niya, padalang tubig lang, daling tubig yung palo. We're here at the beach, guys. Oh, you see. Wala tubig na, wala. Pumalik ka ng ilis sa puron. Ha? One. Yes. One. Yes. Come here. Aray ko. Sige na, guys. Sige, ready? Kamu tuh nanti aja. Video ko, ano? Para Dia beli aku kapit kan bawa pa Hindi, pasudon na ba na yung Friday? Ano daw, pasudon na ba siya sa gate? Oo, ina. Ay, yung niya sa gate. Ito na siya kay Juan, no? Kay si Juan Andaya. Mga pala ko din naman ito. Asa, Juan eh. Init na tubig bang, no? Si Arno. Init daw. Pag yan, init to eh. Sabi lang ko sa tubig. Pila, alam ka o? Ria. Hoy. Gang, ready? Ano na? Pagkapit na pala ako tubig. Kaya bayar ko din eh. Tubig nga, kanang mineral. Oh, mineral is water. Kuya, Bira. Nasa na ikaw ng Juan. tapit mo daw mo. Beer, yung si Ayan, bayad rin Pederia. Bira, ano, tanduay ice. Beer, daw, tanduay ice. May kinuha na. Wala, bira na lang. Beer, kuya. Ina, gurutan na saging. Bira daw. 16 million viewers. Good afternoon, guys. Hindi ka, beer na, buti. Ha? Uy, alam daw ako mag-beer. Coke na lang daw, kuya, og mineral, kuya. Ano dahil? Coke daw og minerals. Sige, pinaka po ako sa luwan. Ay, nagpumibaso din na. Ala, silupin na lang. Sinala din sabi dito. Si kuya daw. Hi! Kuya, na yun. Pili na lang kupan, kuya, silupin. Ito itong bata. Og straw. Oh! Sige, kuya, bayad na ko din eh. Thank you, Ay, bye. nakuha ulit tubig. Ini niripit mo din. Igo po mabot siya. Bad ni. Ano ako ligo ma? Tudawan na. Ako na. Uray ko eh. Ako na eh. Bakit tayo pa yung hangin? Wait, pizza mga madi. Pizza mga madi. Purog tuminti na maghangin din no? Balik ko kayo na ako. Gusto mo ka maghapon ko. Chicken. Beer, feel pa. Beer, mo yan beer ko na di, palat yung sanang ka. Kita ka ba ito? Matulong? Tulong sa maging beer. Makuha nila siya, ma'am. Sana ma. Lapit naman yung wala. Ito sila niya, nilabot sa ito niya. Di na pwede hinayon yung volume. Kaya di. Next story mo. Morning. Masa? Ako bang itapos. Kunti lang. Nakanabalas. Pero naguro dapit si Wardi sa Ayala. Siguro.
Taas ito, rin sa adlaw, no? Ano kayo, tas kayo? Wala po. Wala di sila wala doon na naman. Masa ng paliwan. Black versus Ay, right? Black na doon. Black versus Black na doon. Kaya mabuhay na yung asawa. Grabe ni mga scammer, no? Tanaw, Lilibit Rodilisa, nag-send ako Lilibit issue, nag-send og 8,005. Chika, manay mo nilang pauso-uso karon. Nato nag-post nga dili daw siya magigamit. Ha? Pagdakop long, Ano? Tutog ba? tiyahan na agion. Chat mo siya din ako. Agit mo. Sa gitwan, may agad. Oh, gituan na. Oo, gitwan. Ala, tayo na uski sa alam. Ye. Pwede hindi man anak, uy. Tumbal na. Pabili na lang ito sa live. Ito ako, hindi para. Hindi po sa isang kakuan ba? Sa pamilyahan. Bago yung papasok niya, pagpalit ko yung Uy, nakalimot gid mi. Ulit. Diri sa Pilipinas, ultimo sa imong pagpatambok o pagpayat, limahon sa mga chismosa. Nagbasa ba may kuha na sugat? Masting ko. Mamango kay kumang. Kumang mo na kina imong kuan sa imong cook sa unang kuan kinabo. Si mama ang dito nakakuha. Takuan. forward. 5.8. Ano ko sa pag-share sa apartment. Dito na din sa purok. Dito sa purok, pwede naman sa basa. Pwede magtambay dito rin. Oo, pwede naman. Tambay. Ito sa prison, ako sa rules. Ito galing ka kami sa sardines. Permission na Ilagay ito sa box sila. Ilagay ito sa box sila. permission sa kwan daw. Sa must. Sa mga tibita, sa kanang Oo. sa nakaragdag. Yan na nun pag mga ito. Namin pa siya gaan mo ba? Mapasyak na taong ka nila. Ang chat na magkaroon, ma'am, nalawa ko yung bisita niya, ma'am. Tambay rami dito sa kuan, ma'am. Sanggutan pa, ma'am, nanggut ka. Announcer sa Dito lang sa puro. sa purok. Tabayan. Oh, bigyan na tayo sa hindi ko naman. Dala ko siya. Kasi kulit pa sa Gini. Ano naman yung ginalaw? Ano naman yung charge? Lang! Lang! Batay ba, priya? Ay, payag may matambay, ma'am. Tapos ng wardi ka rin. Tapos ng wardi ka rin. Hmm? Hello, ma'am.
Alam ba kayo sa akin? Bada tayo balik. Ang uling na ganyan ang mata. Tama na lang daw tayo ibang na magpapahaya. Pinapayagan na ba tayo? Invite na sila yung mo hindi na tayo saging. Doni! Ano yung yan?
Hayag na kay Madi. Tao lang na sunset lang. Beautiful sunset kay guys. Oh. Adawa. Patut sa luwi. Bulak. Ayan na. Hindi ba lang? Hindi lang na mo ang lang. Ano dito? Ay, kita din sa tayo, friend. Ay, sunset ba? Taksumi yan sunset. Taksumi yan sunset. Sunset yan, inu. Taksumi. Taksumi. Okay, ba niya ka mo, day? Ha? Ba niya ka mo? Ba niya? Tango ka na aligo lang. Ba niya alibaw? Porque no quiere to kira Serena Iru. Ikaw na yung ano may kami doon mag-super. Kape, ba niya yung ba niya? Adi. Patay tani dito kay ulo. Sí, ya por el del teléfono. Ano? Kuha na iligod. Kuha na iligod. Tanong mo rin ini. Wala ba ikaw ba nga? Malos trend na ana. Ito. Pues manong ni uloy kay madi kay chinilas sa madi. Galong PC. Oh, isa, galong gid ni tinod. Okay, bago pa kayo. Bago pa kayo naputol. Ano ito para sa mga uranay ninyo? Mga putol na ito mga. Mga tangtang. Nila ko na buhay. Kasi ang galog. Alay, ito na nari. Kunwari, Ngala ko ba? Zoom na ako kaya chinilas. Pero si manong nimo murag pikit to nga mo suot yan kay kalasam sa chinilas. Si papa po kay magsuko siya kay dali na daw kay magkuan. Dali daw kay matunok. Siya pa siya bakla ito sliko, dahil king tunok dito.
Eh, kuha siya ng karne. Kuha siya ng karne. May utang mo sa kanya. Ano na bang bayan? May utang sa kanya. Karne lang bang bayan? That's fine. Wala ka busy. Alam mo na kotse. Sira ba? Bahaya ka dito. Ako, Mene. Kasi nagpapagawa niya po eh. Make-up niya pa. Wala, kay mag-picture na. Yun, ikaw ba? Iyo ata siguro. Ata ko na yun. Mana man chinelas kay ako akalo arena ako ubos. Sabi ako sa upo. Tapos kami ng kilo. Para na ko ito no. Baka para na kilo ako. Kami kita kaya bariga de buso kami ito pa. Saya pa nga rin. Ikaw, akala ko siya may utang. Saya pa. Ticket. Hindi tayo mabubuhay kapag walang kita. Pagtama, wasto mo rin kami. Ate, oh, muna ka wala party kay April ang party, mapuling ka. Ayaw lagi kayo makuha na mo. Pero yung bukto makuha na balas. Iya, ba siya. No? Wala akong hinawakan sa taro, Scott, ang talaga. Hindi mo pwede igigit sa tara. Nagmawag lang ka niya, tapos isang inom, tapos isang Ito inom. na. Pasili at kumala. Hindi yan dapat pinakataraw. Nagkataon lang. Yung boy kasi nila sa Hindi ko na magbigay ka mamang sa tara. Hindi ko magkanda yan. Hantet! Ayak. Ano diyan? Ready na, ready, ready. One! Ano tante? Doon niya, tante. Good night. Wow. Eh, hindi! Hindi naman yan. Buwag ko na naman tali pa na rondo. Ano ka na ba? Sabi yan, parang Ang debat sa ulo di ba? Bibi arang tadi si dia no iba tadi tamil le si kaya baru si dia halal le udah cukup tiga Take off na. Mawala yan kay okay, naram na ako. Sa naram na dyan. Take tuyok. telepon lagi Kuya! Oo, ya. Oo, sulod ka ng Tulay. kumali mo sa tulay. Sana, dili. Mawala. Hindi ko wala. Mali,
Nasa simbahan. Nasa simbahan. Balik kuya, balik kuya. Dahil balik niya, pakuan niya, patuo. Oh. Pagsulod. Oh. Sige kuya, bye. Sige kuya. Sige, bye. Bayan ang tagpo sa pagkain ng halik. Sugo? Ito rin, equal ako mukha ako karon nangka ko ay. Ano ba? Dito eh. Katong barbecue ha, mamunod pa itong barbecue. Dito na doon. Katong barbecue eh. So bila to? Taging siyang Kato. Ano yung sirap ng kaog manok siya? Papangor, kaog manok, mga na. wala ka pa ang kaya sa kasubuli. Sabi, ito lang yung kurso ni mo. Ikaw, patatas sabi. Ug katong Wala sila dito ni Dabi Wagde. Kandami Wardy nagsugat. Si Daddy Mardy is here, is coming. Daddy Wardy is coming. Ano siya di? Friends man mo no? Ha? Ay, scared. Big girl naman ikaw. Dili man scared. No, wala. Kinuukot, tanawa lang. Itsura na yung naungo. Hala, tanawa lang. Ayaw, itrapa. Balas na iyambok dun ba? Bako na balas. Hala, dami. Please, ha? No, nakakay siya. Lilia siya. Oh, nakaw, tuwan. Nasi kauban ba din? Nasi kauban man.